Okay, so lying and telling the truth. Siguro hindi naman natin problema yung lying, ano? Lying and telling the truth, ano? Mga problem tayo dyan, ano? Only some of the, lang yung konti-konting fine-tuning. Yeah, lying and telling the truth. Pagsisinungaling at pagsasabi ng katotohanan. Ang question na is it permissible to tell a lie? Minsan pinag-uusapan is yung konting conversation na, ganyan, ganito. Pinipilit natin. At of course, ito ay maganda to minister to people, especially those who are new believers, para alam mo sasabihin mo. Tsaka pangalawa, alam mo kung anong gagawin mo. Ayoko na, di ba? Sasabihin ko sana, sorry sasabihin ako tungkol sa trabaho ni Faye kasi dyan. Sanctity of truth. Alam mo, ang katotohanan ay napakahalaga. Napakabanal ng katotohanan. Kasi nga, nature ng Panginoon, God never lies. Hindi nagsisinungaling ang Panginoon. Maganda rin naman yan kasi yung lahat ng mga pangako niya, totoo. Pag nagsinungaling ang Diyos, cannot rely on His promises. Mabigat. So, yung katotohanan, ewan ko gano'ng kahalaga sa ito. Kasi ako, nung naging Kristiyano ako, pulis ako eh. Ang hirap. Ang hirap. May trabaho ng pulis eh. O sige nga ako, ikaw, kakayanin. Ewan ko, pero sa palagay mo, mahirap maging pulis at the same time Kristiyano. Napakahirap. Napakahirap. Magbigay ka ng sitwasyon. Bakit? Halimbawa, Kunwari po, Pastor, natapat ka sa situation na yung nakakataas sa'yo, gusto ka magsinungaling. Oo. Pag di mo inano yan, tanggal kita. Ayun. Baga against your will. Oo. Tama, Christian ka. Paano gawin mo? Ito nangyari. Bagay, matagal na sitwasyon ko, hindi mo na marireconstruct ang situation. Nag-order ako, nagtutukan yung mga tao. Ako yung nag-lead ng platoon. Ano to, basta di ko sabihin sa'yo, operation. Pero hindi ito yung kamukha na operation na tukan. Sabi ko, medyo hinahanap kami ng mga tao. Lalagay sa alanganin yung buhay namin. Ang tukan yun. Pintukan talaga namin. Binabala namin yung mga tao. Tinatamaan ko sila ng bala. Taka nga ako, ba't ewan ko bakit walang bumubol eh. Yan lapit lang eh. Siyempre, pag pinuputo ko namin, maatras. Tsaka hindi makasugod. Pag pinuputo ka namin. Kinabukasan, pinatawag ako ni General sa headquarters. Mag-isa ako, pinatawag. Pagkabukas sa pinto, sabi ni General Pinyente, sabi mo sa akin totoo. Anong nangyari doon sa akin? Hindi ako mimik. Magsabi ka na ng totoo. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Pwede ka rin sabi ng totoo. Alam mo na, ibig sabihin. May cover up siya. Tsaka ako, pinagsasataan. Pinaprotektahan ko sarili ko. Pag nagsalita po kayo. Ako, malaglag ako. Actual to na nangyari ko. Ano yan, mami? Sa headquarters. Ano gagawin ko? Paano ko may namatay? Gagawin ko. Magsasabi ako totoo sa kanya, to cover up. Kung hindi ako magsasabi, baka ako ganyan niya. Kita mo yung point niya. Pero pa, sa trabaho, sa pulis, ang hirap, akala mo, mahirap yan. Dahil tunay akong Kristiyano eh. Ako yung nawawalang bilang ko, isa ko yun. Dami. Well, anyway. Nawawalang bilang ko, paano nilalabas ng kulungan? May nangyari kasi. Salbayo yung pulis eh. Pinakawalan yung bilang ko.
Kita mo yung kay ano lang, kay Sanchez lang, ang dami na blah blah blah. Eh talagang wala yung bilanggo at hindi pa dapat lumaya. Umamin ako namin kayo kay Judge De La Merced. Witness po kayo. Ha? Witness po. Ano, ako ikukulong. Ako yung warden. Dahil wala yung bilanggo. Ang warden. Oo, sabi ko wala na. Sabi ko, Panginoon, kukulong na ako nito. Saka pangalawa ka ako. Wala nang kakainin yung pamilya ko. Walang pinagkakain ko sa pamilya ko. Tapos makukulong ka ako. Infidelity in the custody of prisoner. At inmates. Yun ang kaso. Sa akin. Swak talaga. Or administratively. Yan o, mami na ako. Marami ako. Kaya, ayan. Ganyan. God never lies. Sanctity. Okay, tamo. We are to imitate God. John 18:37. He is the truth. We should imitate it. Isipin mo, ano imitate mo ang Diyos na hindi nagsasabi ng kasinungalingan. Ganyan kabanal yan. Gagayahin mo yan. Ganyan kabanal. Eh yan, paano yan? Diba? When you accepted the Lord Jesus Christ, He is the truth. Ay, biro mo siya yung katotohanan. In other words, kapag Kristiyano ka, you have to uphold the sanctity of truth. Ayan. Yan. And then, depravity of ang tao, evidences. Ang tao nagsisinungaling because we are depraved. So in other words, ito, ibig sabihin, nahulog ang tao sa pagkakasala. Isa sa mga pinagkahulog ng tao, eh hindi siya nagsasabi ng katotohanan. Yan, nakalagay yan dyan para ipakita sa atin na yung ating kahinaan pwede lumabas. Pero anong totoo? Stephen, anong totoo? Mula kaninang umaga hanggang ngayon, hindi ka nakapagsinungaling. In your dealings, in your words, in your thoughts. Marami na. Marami. Sa trabaho lang. Alam ko na. Ayoko sana ituro mo eh. Ayoko sana ituro. Pero may mga chance, Pastor, na ano yun. Ang tao nagsisinungaling na hindi sila aware. Ganun, kasama na yun. Nga pala, pag sinabi mo, kasama yun, mamaya tatapos. Doon nakita mo, tapos na. Pero Christian ka, alam mo. Part of that is because we're depraved. If we're going to be left alone by our own, we will be committing lies in greater amount than when we were unbeliever. Ganun. Baka mas marami. Ewan ko kung kailan ka ba nakakakilala sa Panginoon? Ilang taon? Alam niyo naman po yung history ko, yung lumaki sa church. Pero nakakilala po talaga ako mga teenager na po. Ilan na? Mga teenager po ako. Mga 15 years old. Opo, mga High school? Saan? Sa ano po, Pastor? Sa yung mas nakakilala ko ang Panginoon, nagsimula po ako sumama ng mga camp. Tapos nag-attend ako ng cell group ni Kuya Monching. Natandaan ko. Okay, mga ganun po. Pero talagang tumanggap ka sa Panginoon. Yung totoong tumanggap. Yun po yung nung camp po yun, yung Facing the Giants. Kumbaga, tumanggap po ako sa Panginoon nung batang-bata. Pero hindi malinaw. Okay, hindi malinaw. Kasi nga po sobrang bata mo. Tapos si Pastor Jerry, kinount sila about assurance of salvation. Tapos pinag-pray niya ako. Tapos nagpa-baptize din po sa camp na yun. Yung camp na rin po na mismo. Anong pagkakaiba nung hindi ka pa tumatanggap sa Panginoon? Anong pagkakaiba ng dalawa? Sa karanasan mo? Sampung karanasan yung hindi pa Nung tumanggap ka ng totoo? Yun po, yung tumanggap ka ng totoo, yun yung magsimula ka ng magkaroon ng quiet time, devotion, tapos naging part ka ng mga gawain sa church.
Tapos naging mas ano ka na yung prayer time mo ah, mas naging annual yung araw-araw. Diba, yung kasi parang paano mo kung laking Christian ka, tapos kumbaga mayroon dalawang Kristiyano pastor, di ba, yung hindi lumaki sa church tapos nakakilala sa Panginoon. Tapos yung lumaki sa church tapos na-save. Di ba? Paano mo masasabi kung ano yun? Oh. Paano mo maano yung kabaliktaran yun? Parang sa ganun po yun, pastor. Sa dawi mo na mas kinikilala yung Panginoon. Kasi pwede mo hindi kinakilala yung Panginoon kahit na Christian ka niya. Pwede mo sabihin, Christian ako. Pero hindi ka nag-spend ng time sa pagbabasa ng Bible, sa pag-attend ng church. Parang ganun po yung makikita yung difference. Kahit na lumaki ka sa church. Yun. So, part of that is, kapag hindi tayo mananampalataya, kitang-kita talaga yung kasalanan. At likas na likas yan. By the way, yan ata ang pinakamabilis natin nagagawang kasalanan. Sinungaling. The way we talk to other people, totoo ba? Kaya nga, telling the truth. Okay. Medyo babalikan natin yan. Ayan. So, yan. Kaya bilang mga mananampalataya, yung ating old nature, kailangan mapaglabanan yun. Old nature. Kasi ano yan evidences ng ating depravity. Condemnation of lying. Ayan, abomination to the Lord. Ano yan? Abomination, karumal-dumal yan. Sarapan. Siyempre, of course, because of his nature. Nature niya. Ayun. The devil, ayan. Kaya lalo na yan. Kalaban niya yan. So, abomination talaga sa parang father of lies yan Di lalo pa. Parang ginaya mo pa yung kalaban niya. Father of lies. And Christians are exhorted not to lie. Do not lie to one another. Therefore, put away falsehood, let each one of you speak the truth with his neighbor. Ang hirap. Yan ang maraming uri ng pagsisinungaling Pagbigay ka ng mga itsura ng pagsisinungaling. Number one, paano tayo nagsisinungaling? Nagtatago ng katotohanan. Pag ayaw po natin mapahamak. Pag ayaw natin mapahamak. Ano pa? Mapahamak yung ibang tao. Mapahamak yung ibang tao. Ano pa? Para po may mag-gain tayo. Yun. Sinungaling tayo para magkapera. Ayun. Ano pa? Pwede ka bang magsinungaling kasi yabang? Yabang ba? Pwede. Kumbaga, binabarbero mo yung kausap. Kotse ako Pwede rin. Pag nagtago ka ng katotohanan, kasi nungaling ba yun? Sama, oo. Yung pastor, pag nag-break ka ng promise, sinungalingan. Integrity mo yun, layo. Yung tama. Yung mabigat. Ako sabi mo. Put away falsehood. Let each one of you speak with his neighbor. Ang hirap sa tao. You're going to protect yourself or you're going to tataas mo sarili mo Diba? Kung saan, minamagnify mo yung isang bagay, sobrang mong pinalalaki. Alam mo yun? Kasi numalingan din yun. Yung padded yung sinasabi mo. Hindi naman totoo talaga. Pinalalaki. Minsan, yung bang in-exaggerate natin si sitwasyon. That's lying. When you exaggerate, di naman yun ang totoo. Hindi naman yung nangyari. And you're not stating the facts. Ano yung sabihin mo? You are not stating the facts. Ibig sabihin ay, hindi naman yun
Assumption mo lang yun eh. Di ba? Kabisa yun. So pag sinabi yung facts, actual ka, nakakita. Pag hindi, huwag ka mag-assume. Di ba? So, medyo mabigat. Condemnation of lying. Number 5, speak the truth in love. Ito tama pa rin, mahalaga yan. Speak the truth in love. Mahalaga yan. We believers should be, yung ibang, we should be mindful of other people. Kasi ganito, bakit in love? Bakit speak the truth in love? Bakit meron yung qualifying bakit love? Pag sinabing speak the truth in love, anong relevance ng truth sa love? Sa love po kasi parang sa ano, parang sa asawa, pastor. Kung mahal mo yung asawa mo, hindi ka magsisinungaling sa kanya. Yan. Halimbawa, bigyan halimbawa, ako lang muna, parang tingnan ko. Nagluto ang asawa mo. Hindi mo nagustuhan yung luto. Honey, nagustuhan mo ba yung luto? O kaya, niregaluhan ka. Yung niregalo ko sa iyo, ng birthday mo, nagustuhan mo ba? Hindi mo nagustuhan. How are you going to say it? Sarap ng luto mo. Hindi na nag-speak ng truth. Patay ka. Patay ka dyan. Mali na. Kala mo, madali paano yan? In love. Pwede. Sabihin mo, honey, I appreciate very much. Pinagluto mo. Bagamat nakita ko na yung timpla na alatan ako. Sabi na alatan ako. Pero yung alat nun, natakpan yun ang iyong pagsusunod. You got the point? Pag gano'n yung miss. Other ways of telling. In love. Totoo yung sinabi mo, maalat. Sabi, sarap ng luto mo. Kasi nungalingan yun. Maalat nga ay nalasahan mo Tsaka iba-iba level ng palasa natin siguro mataas ng level ng palasa. Maaaring yung lasa mo. O kaya, alam mo, may mata ako ng tubig. I don't know pero medyo may kakalatan. Okay, sasabihin mo kaya, medyo may kakalatan. Pero appreciate very much. Hindi yan ibig sabihin, hindi na ako kakain, hindi ko alam. O kaya yung straight to the point, pastor. Straight to the point. Hindi masarap. Wag. In love dapat. Kung hindi nakuha mo ako, bakit hindi ginaganyan yung dalawang yan? Okay, inilagay niya. Kasi nga, hindi dapat tayo magsisinungaling. Ang hirap balansin niya. You try other people, yung interest niya, yung niya, yung emotion niya, nakikita mo kung anong dating. Ang daming Kristiyano, ganyan. Na bumabagsak na dyan. Sinungaling na. Para di ma-offend. So, believers should speak the truth. Medyo mabilis mamaya dahil dapat yan katalakay mamaya. At the final judgments, all liars will be thrown in the lake of fire. Yung lahat ng mga sinungaling. Bigat-bigat ang kapilyan. Okay? Telling Christ, followers of Christ. Yan na nagkakarakterize tayo mga Kristiyano. Kaya lang, tingnan natin mamaya. Okay? Kung ano yung, paano natin ma-exercise yan. Kaya sabi mo nga, kahit dito, kahit saan, lalo sa work, pag nag-work ka na. So, hindi ka na makapagsabi ng katotohanan. Either, maraming kategorya kung bakit ka magsasabi ng katotohanan. Ay, nako. Yun ang sabi nila, lawyering is pagsisinungaling. Hindi totoo yun. Faye worked with the Bureau of Internal Revenue. BIR. Siya yung umaharap sa mga BIR. Sa work of Faye. Hindi ko alam. Kaya hindi ko na makapagtanong sa anak ko. Pero ayaw magsalita. Ang ginagawa pala nila, they know the law, and he's not following it. And then ang BIR, sasabihin niya, ito babayaran mo. What
they're going to do is, they're going to utilize kung ano yung nasa batas para kung ano lang yung nalarapat, yun lang babayaran mo. Let us say, normally ang ginagawa doon, let us say, babayaran mo tax, ano mo, duty mo 100 million. Yung ano ni Pay, yung company ni Pay, ang may na-handle ng mga hindi maliliit, milyones. Milyones ang mga usapan doon. Tapos noon, nga sabi na bayaran, ang tax obligation is 100 million. Ngayon, kinukuha yung yung services na Pay. And Pay is yung sa side ng law. Kasi team yan nag-work sa team. Yung mga papers, documents, iba nag-work doon. They work yan Tapos yung ginagawa ni Pay. So hindi siya nagdadaya, hindi siya nagsisinungaling. Anong ginagamit niya? Batas. Batas yung ginagamit. So there you are. Yan ang trabaho na Ano ba yung mga lawyer na nagde-defend? Ang sinasabi nila, may mga lawyer talaga. Kaya lang kadalasan, parang siya, parang yan nga pagkakaiba Kunyari, client ka, criminal case. Sasabihin naman ni Pay, ano ba talaga nangyari? Kasi sabi na sasabi sa'yo, report ka sa korte, lalabas ng totoo. If you don't want my services, it's okay. Pero itong sasabihin sa'yo, itong mangyayari dyan, itong mangyayari. Itong gagawin natin, para titignan natin, baka hindi naman yung full na kailangan sa batas. Ganun yung gagawin. Sa batas pa rin mag-weigh. Hindi magsisinungaling. Your Honor, my client, during the time, it is in a secluded place, ganyan. Sasabihin yung mga elements. Hanggang sa bababa ng bababa yung kaso. Tsaka may that my client surrender himself to the fold of the law. Mitigating. Mababa. Ganun. Kaya may kailangan ng lawyer. Tsaka, client is lawyer parang ganyan. Marami. Ano ba nangyari? Yun ang trabaho na to. Hindi para magsinungaling. As far as Pay's case. Nakita ko sa trabaho niya. Ngayon, sumasama ako sa kanya, Biala. Yung headquarters, the best ko yung dinadress yun. Kaya lang, hindi ko na tinatanong kasi trabaho niya ako. Kasi tinitingnan ko na lang. Kaya mali niisip nito. Pero may mga loko naman lawyer. Meron talaga. That is scripture sometimes approve of lying. Yung ginawa ninyo, mga midwife, kay Rahab, doon sa, meron pa kayo doon, yung si Herod, tapos Abraham, Jonathan. Nung hinahabol nagsinung siya rin paano ginawa niya rin? Kay Saul po siya nagsinungaling. Nagsinungaling siya. Nagtago siya ng karutan. Tapos sinabi niya nasa si David. Pinakawalan niya. Tapos meron pa siya na ginawa si Maraming ginawa si Jonathan dahil na nakakampi si Jonathan kay David. So marami, no? Yan. Tsaka pastor na kasi sinulat sa Bible. Alin? Yung mga yun. Kasi ganito yun, anak. Ang concept dito, you were not told to lie because of an evil intent. Ulit dito. You were not told to lie for an evil intent. Yun yung naging conclusion namin. For an evil intent. Depends on the intention. It's like deliberate lying is never permissible. Sabi, talagang dinesign mo magsinungaling. Never permissible yun. Pinlano lang. Deliberate. Yung talagang sinadya mo. Ganyan. Walang walang kabog-kabog. Wala kang kabutihang, basta deliberate. Ibig sabihin, walang kaisip-isip. Deliberate. Sinungaling. Parang napaka-automatic siya magsinungaling. Siguro, sa edad mo yan, yung mga taong alam mo na deliberate ka magsinungaling. Meron yan. Yung bang lalagnatin sila kung di sila magsisinungaling. Meron ako naman ganun na tao. Every time, pakikitungo sa tao, aalis,
Sasabihin, hindi, may nag-iintay sa akin doon. Basta itong yung pinagmamadali. Hindi, wala naman. Alam mo yun, yung mga ganun, yung minamanipulate ka by telling a lie. O kaya, pumunta niya. Ako marami akong kaibigan na mayayaman. Masarap ba yung ano nyo rito? Wala namang kayo mayamang kaibigan, tsaka hindi naman dadali. Ako mo, pinapading nila yung kanyang state. Gusto ka naman takbutin eh. Marami parang ng pag-isip. Para mag-exert ng pressure, to-exert influence. Marami, to manipulate. But deliberate lying is never permissible. Deliberate yan, lying undermines the gospel. Ibig sabihin dito, the moment na nagsinungaling ka, ano yung sabihin ng it undermines the gospel? Ang ibig sabihin, when you present the gospel, kailangan yung nagdadala ng gospel, hindi nabubuhay sa kasinungalingan. Kasi ang nire-represent niya, si Jesus Christ eh. If we are a believer, and we are, we're living in lying, pati yung gospel na papahamak na. Yung good idea. Ang tanong doon, ganyan ba ang Kristiyano? Nakarinig ka na niya? Pag kinikriticize ang mga Kristiyano. Ganyan ba ang Kristiyano? Exemptions. Lying may be appropriate in cases where telling the truth, ayan ang tingnan mabuti. Ano yan? Conflicts with obeying a higher commandment of God. Lying may be appropriate kasi may higher commandment. Higher commandment yan. So, ibig sabihin, to tell the truth is a commandment of God. But the higher commandment is the commandment of God. Yeah. Okay, next. Tapos na tayo. Yeah. Truth-telling is not obligatory. The situation involves mutual distrust. Kaya, halimbawa, military matters. Not obligatory. Halimbawa, sundalo ka, nahuli ka. Asan ang mga tropa ninyo? Sa anong mga plano ninyo? Parang ini-interrogate po. Hindi. Mutual mistrust eh. Ibig sabihin, hindi mutual trust eh. Pag sinabi ko ba sa iyo, hindi mapapahamak yung tropa ko. Alam, mutual eh. Ibig sabihin, pareho kayo nakikinabang. Yung mga military matters, yung mga ganyan. Tanda mo yan, ha? Not obligatory. Truth-telling is not obligatory. Wherein the situation involves mutual mistrust. Gagamitin niya, parang gagamitin niya yung impormasyon na katotohanan sa iyo para for his own advantage. Parang sa parang sa gossip din. Nyari yung taong to magsabi sa akin ng isang bagay na personal, tapos may isa pang tao na may magtanong siya, anong tinabi siya? Very good. Mutual mistrust. Hindi ko sasabihin sa'yo kasi baka pagkalan. Baka di ba? Okay, di ka kikito. Just keep your hand. Ikaw na. Ikaw na bahala. Alamin mo na lang. Mahirap na yun eh. Di ba? Hindi. Mahirap naman yun. Siyempre, anong mali ko? Mistrust. Hindi ko alam kung anong gagawin. Alam na pagkilala mo yung taong yun. Kung mutual trust, pwede. Sige, sabihin. Asawa mo. Hindi, okay lang. Okay lang. Di ba? Pagpalagay mo, asawa mo. Ano yan? Siguro trust. Dahil asawa kita kaya ako. Meron kayong mutual trust. Di ba? Meron naman mga ganon na mami mo, kaya kuya mo. Meron trust kayong dalawa. Hindi for the advantage of the other. But not the intention of telling the lie. Walang evil intent. When someone intends to use truth as a weapon against an innocent individual, intent to commit a crime, intent to commit, yun sinabi mo. Palagay mo, mayroong kikidnapin, ano yun, to commit a crime. Aalis ba yung mga kapitbahay mo, kaya kakakyatin pala. Diba? Weapon against an innocent individual. So, not obligatory, not as a weapon against an innocent person.
Hiding facts but not lying. You hide facts, but not lying. Okay. Tapos na tayo. Is it permissible to conceal truth in order to mislead? O yan. Is it permissible to conceal truth in order to mislead? Yung kay Rahab, they conceal the truth in order to mislead. Di ba? Dito pumunta rito eh. Okay, yun yung kaso. Misleading actions are wrong. Yeah, misleading actions are wrong. Yung nag-o-offer ng na patay mo ba, nakuha niyo ba yung mga, pinagpapatay niyo ba yung mga lahat ng mga offering, Oo, sabi ni Samuel, yung naririnig ko. Di ba? Ayun. Misleading actions. Natanda mo yung inutusan sir? Yung mga offering. Yung naririnig ko, sabi. Ayun yun. In other situation, where they seem to be right, yung kay Rahab, ayun, tapos kay Jonathan, ayan, ha? Okay. Careful thought about lying requires treating actions as a distinct category. Kailangan titingnan mo, distinct category. Kailangan titingnan mo kung saan siya nakacategorize. Careful thought about lying. Kaya kaya malalaman ng tao, ba't di ka nagsasalita? Hindi, mayroon. Di ba? Distinct category. O higher commandment ba? There are conditions under which it is appropriate to tell someone less than one knows or believes. Ibig sabihin, yung kamukha nung kanina, yung less than one knows or believes. Ibig sabihin, hindi yun naman talaga, either in-exaggerate mo, o kaya yung nililitan mo. Kamukha nung sinabi ko, yung being frank, saying exactly what is on one's mind. Ang pangit mo. Ang pangit ang mo. Dahil talagang nakita mo. Yung dami ko para kasuman. Totoo naman yun. Talagang kasuman naman. Ang pangit ang kombinasyon. Mag-ingat tayo. Okay? Nagsasabi ka ng totoo, pero pinabababa mo yung nakikita mo. Nagsasabi ka, halimbawa, pangit yung kombinasyon ng damit. Ano sasabihin mo? O, ikaw, manyari. O, yan. Nakita mo. Bakit? Sabi, di ba? Ganon? But with love pa rin. Oo, yun dapat. Paano sasabihin yun? O, kunyari, mas maganda siguro yan kung para magsasuggest ka. O kaya, maghintay ka ng pagkatapos. Hindi ko alam. Usually kasi po sarcastic eh. Maraming sarcastic. Pero nananatuloy. Ano sasabihin? Totoo naman Di ba? Sasabihin sa, totoo naman Sarcastic kasi yan. Kailangan, you have to tell someone less than what you believe or you know. May mga condition na gano'n. May mga gano'n condition. Halimbawa, yung speaker, kaya hindi maganda yung speaker. Hindi, paano sasabihin yun? Walang laman. Hindi ako na-bless sa ano. Hindi ako na-bless. Sasabihin mo, meron akong puntong nakita yung isa doon. Sasabihin mo isa lang ang punto nakita mo. Meron ako nakikita ko nung sabihin. Kaya lang yung parang nahirapan ako mag-grasp lahat. Maganda na, di ba? Meron ako nararamdaman, may magandang pasasabihin. Meron ako nakita. Kaya lang, parang nahirapan akong makarating sa akin lahat. Yung gusto mong sabihin. Pwede na rin. Kaysa sabihin mo, hindi nakakompless yung isa. Di ba? Ang hirap. Tsaka parang wala namang gumagawa ng makasar. Wala karma diretso. Wala namang gagawa ng. Sugat talaga ang damdamin mo Kailangan, may mga condition in which you have to say it less than what you believe. Don't say exactly what's on your mind. Speak the truth in that. Yun principle yun
Akin ba yun, sir? Sa akin po, Pastor. Okay. Kasi yung anak ko, makikita kasi kami. Yan. Okay. Ito na. Tapos na. Failure to speak the truth in love to or about one's neighbor should be resisted. Yan. Failure to speak the truth in love. Yung failure mo, sabihin, nabigo ka sabihin in love, should be resisted. Pigilan mo sarili mo. Okay. Pero, Pipigilan na. pigilan mong huwag ka yung bang magsabi ng totoo, pero magsabi ka ng totoo na may pagmamahal. Pigilan mo yung eksaktong nasa sa isip mo na makakasakit ka. Na nagamit mo yung katotohanan para naging para naging punyal. Naging tumusok sa kanya, nasugaban siya. Dapat gagamitin mo yun na para bang parang sinasabi mo parang minamasahe pa siya. Pero, yan. Pero do you know of a person na ganun magsalita? Hindi ka binobola, sinasabing totoo, pero naramdaman mo yung pagmamalasakit niya. Very few. Konti. Halos wala. Meron baka hindi kami close. Ako meron. Meron. Yung isa, tagal na. You know, when was that? That was 40 years ago. Yeah. 42 years ago. Biro mo, wala akong nakita halos. Unbeliever ko yun. Galing. Galing. Ang gusto kong kasama yun, nagkukumpare ko yun eh. Pero tayo, sana isang natutunan natin dito sa ethics na to. Sanayin na natin sarili natin magsalita with our wife, sa workplace, sa church, Mga members. there may be occasions when it is appropriate to lie. Agree, inappropriate to lie. Agrees the temptation to lie, and then agree the temptation to lie to protect one's ego. Or status so great that few in practice are able to limit their lying to appropriate cases. Ibig sabihin dito, may mga pagkakataon na para bang napakahirap magsabi ng katotohanan. Para bang meron kang ibebet ng konti. Konting. Ibebet mo ng konti. You know, my wife, yan ang nagustuhan ko sa asawa ko. Yan ang gusto ko. Pag ako'y tumatanggap ako ng criticism, nakakalo sa akin, yung binabanatan ako. Talagang ang galing niya dyan. Hindi naman bakit? Yan. That few in practice are able to limit their lying to appropriate cases. Napakahirap to limit their lying to appropriate cases. In other words, lalagay mo paano ka magsasalita ng binabawasan mo sinasabi mo. Or else, mararamdaman mo yung mabigat na mahirap pagsinungaling. Christians should be known as those who speak the truth and whose words can always be trusted. Ayan, natin mo ulit. Christians should be known as those who speak the truth and whose words can always be trusted. Ibig sabihin, pag meron kang sinabi, Wala silang doubt. pagkakatiwalaan ka doon sa sinabi mo. Hindi ka nabobola. Hindi yung walang tiwala. Walang tiwala. Tama. Maganda, di ba? Alam mo, ang totoo, yan ang gusto ko, Master. Sa lahat ng ibig sabihin, isa sa mga ugali ng isang tunay na Kristiyano, yan ang gusto ko. Ang magaling dyan si Pastor P. Na-encounter kami niya. Ang daming beses sinasama niya ako. Ganito, one-on-one. Ba, ano talaga yan? Medyo intense na sitwasyon. Ganun yung salita. Marami siyang technique na mga natutunan ko. Pangalawa yung wife ko sa akin. Siguro wife mo ganun din. Yung wife mo, you treat your wife that manner. Ganun. Kasi di naman perfecto yung honey, ganyan. Ang ganda-ganda mo.
Ito na lang, may bonus na lang. So, ganyan. Ewan ko paano sasabihin. Ganun. Paano mo siya, kung minsan mapasok niya sa appreciation, acceptance, recognition. At ang mabigat, pag yung nagkamali. Kapag faults, mabigat. Pero panalangin natin na mapangunahan tayo ng banal na espiritu. Magabayan tayo. Okay, so, closing prayer. Our Father in heaven, thank you, Lord God, for being a very great God and very good God to each and every one of us. Thank you, Lord God, for this time na pinakalawid po sa bawat isa sa amin, Lord God, to study your word. Thank you, Lord God, for reminding me, Lord God, about how I can manage yung aking marriage, Lord God, especially right now na I'm very young, my wife is young, and we don't have any responsibilities yet. Thank you, Lord God, for telling me this now, Lord God, so we can plan sa darating na mga panahon, Lord God, na ma-encounter po namin itong mga bagay na to. Thank you, Lord God, for Master Vic na nag-guide po, Lord God, sa bawat isa, especially sa akin ngayong oras na to. Salamat po na nagpaggamit niyo po sa kanya para po malaman ko itong mga bagay na to. Hindi lang po doon, Lord, pati po sa lying and telling the truth, Lord God, po sa mga ethics, Lord God, na dapat po namin mas ma-realize ng mga Christian. And because lying is what we encounter in our everyday lives, Lord God, and continue to remind us, Lord God, especially for me na naaral po ito, Lord God, na kung saan lang po namin magagamit ang authority, Lord God, for your higher commandment, Lord God, and we make you our inspiration, Lord God, sa aming buhay, Lord God, every time na we encounter these kind of things. Thank you, Lord God, for this lesson, and I pray that we apply this, Lord God, sa aming pagiging Kristiyano sa aming buhay. Thank you, Lord God, for this evening. Praise and glorify in Christ, we pray. Amen. Amen, amen. Amen. Thank you, Pastor. Oo, pabira talaga. Gusto ko pumapasok dito sa Christian ethics. Ha? Gusto ko po dito pumapasok.